Good morning, good morning. Mali pa ngayon, mali pa ngayon pagkabuo niya eh. Napunta rito yung city, dapat dito sa kabila eh. Sa kanto. Mali pa rin. Pero kita mo, pag una talagang kita ng marami rin napunta. Nalilito rin yung iba dyan. Welcome po sir. Siya pala itong mamalos na ito. Di ba alagad niya yan? Oo nga, lagi napunta sa akin to. Mamalos. Live muna tayo ng magpakita muna tayo sa live. Dugong Bicol. Yan, hello. Mega love shoutout. Mega love shoutout. Thank you guys for coming. Mega love shoutout. Top message. All message. William Charity Haircut. Hello. Hello idol. Good afternoon. Mega love shoutout. William. Dami na. 168 na. Thank you, Sir William. How are you? How are you, friend? Good morning. Dito good morning pa lang, Sir William, dito sa Saudi. Diyan sa inyo good afternoon na pala. Sa Pilipinas po ba kayo, Sir William? Sa Pilipinas ba kayo? Ayan, mega love shoutout sa ating mga viewers dyan. Thank you for coming. 2 million people in the house. Namiss ko na mag-live ng ganito eh. Napasabay ka pa sa baka mamaya mapalakas ang busis. Mahina ako. Hello, mega love shoutout. Dito doon. Bulong-bulong lang sa akin. Tatlong tamsaktan. Tingnan mo, pero puting bigote. Thank you. Putino, maganda na. Thank you. 10 million people in the house. Mega love shoutout. Puti na ating balbas oh. Puti na. Yung sa may kaya kumisa may puting buba na rin. Pati ano ko, meron na puti. Isang traso. Paisa-isa Sa lang. TTO. Thank you, Marian. Daan lang idol oh. Sige lang, salamat sa pagdaan mo dyan. Magandang na. Nakayin ko na eh. Akit na ako mag-recharge. Thank you. Mike Miller. Yan. Mike Miller, hi. Mike Miller. Where are you from? From Philippines, Mike. I'm from Philippines, Mike. Here in Saudi Arabia, working here in Saudi. I guess you're mute. No, not mute.
We cannot hear you. Yes. Now, I remove the headset. You hear me, my friend? Now you hear me? Do you hear me? Do you hear me, my friend? Mike? Where you from, Mike? Where you from? Mike? Okay, thank you. Wala pa yung ilaw ah. Wala ko nagka-ilaw na. Dahil sa akala ko. You heard shit is faulty. Yes. I think my headset is broken. Maybe broken. I remove. But where you, Mike, where you from? Ha? Okay. Tuyo na. Pwede lang pumili ng kapalit yan. Sa punta ng polo. Kaya bago. Mike, Walang ate. Walang promo. Yung pumunta mo. wala ba? Thank you, William Charity. Welcome, Charity. Thank you, thank you. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Thank you, Marian. Thank you sa jacket, idol. Walang anuman, Sir William, Charity Haircut. Hinihinaan ko lang ang boses ko kasi mayroon dito akong kasama nag-hearing ngayon. May online hearing. Kaya mahina ang boses ko. Mga 30 minutes sigurong ano ang aking boses mahina kasi may nag-hearing dito kasama ko. May online hearing siya sa kanyang nakapile na case dito sa Saudi. Kaya mahina ang boses ko. Medyo bulong-bulong lang muna tayo kasi may nag-hearing sa kadapit ko. Kaya medyo tahimik lang boses natin. Maya-maya ko nalalakasan ng boses ko. Wait a minute. Iyon na ako. Tao.
Wala pa. Kung di pa sa inyo ay marami ng bonsai na ano, yung buko. Mag-i-edit video. Tagal pa ba yan? Tagal ng ilaw ah. Thank you, jacket. Welcome, Sir William. Brown out pa dito. Brown out pa. Kaya walang ilaw. Maya pa mabubuhay. Thank you sa mga nakatambay dyan. Shout out.
Love shout out. Wala pa? Wala pa lang. Tulog na. Walang ilaw. Wala ko mayroon na ito, cons. Wala. Kasi parang may nagtunog na rinig ko, cons. Wala na talaga akong momo sa account kong isa. Live ako. Naka-live ako. Wala akong momo. Wala yung momo. Yung mga popet kasi, hindi pwedeng iwan yun. May pera pa ron. 10%. Dili, may pa ron pera doon sa hotel. Yan. Ba't ako kayo hindi ako maka-live? Yan na lang gawin ko. Mamaya timbantan, live na lang din ako na. Live ko ulit ng ganito. Ito talaga sa 3K naman, 3,061 na sana. Laki ng Babalik ulit yun. Babalik ulit yun. Ibang ano naman ang gamitin mo. palitan ng pangalan. Hindi, ibang screencast naman ang gamit. Ibang ano naman. Try mo ulit. Nag-try ko ngayon, wala talagang katao-tao. Yung walking naman ano, view. Ano, baka siguro Try. Oh, yung mga view dyan sa labas. Okay, try ko na mamaya. Maong Kati, tamsak dan host. Thank you, Maong Kati. Thank you, Maong Kati. Wala kayo naman. Samantalang bumunta kami ng Hailon. Ay, so, sindala. Sabi niya kasi, 11 months na. Mapi! Sinong bumba kami ng April? Sweldo niya, Thumbs up. dapat na buwan wala pa. Maong Kati, tamsak. Sa buwan. Thank you April. sa patamsak. Ilan po kami sa ano? Baba ka ng bahay. Sindala. Baba ng bahay, Maong Kati. April, May, June, July, August, October, November, December. Ay, no, August. 5 months. 5 months. August. Baba ka bahay, Maong Kati. Baka siguro France. Siguro nga. Kasi ano na eh. Oo, 5 months kayo doon. Oh. Tawag dito, 3 months. Tama nga, running nga. Siguro, 11 months. Sabi niya 11 months. Sabi niya saan si Francis, bakit hindi nasagot sa tawag ko? Siguro 11 months, 3 months na. Kasi nung, Magkira naman. kasi 4 months to 4 months eh. Wala, umubaba kami ng Will, di ba? April ako. April 4, no? Apat na buwan ng sweldo nun. April, May, June, July, August, September, October, November, 10 months, 9 months, 3 months. Tama. Then, siguro na. Pero binibigyan ng sweldo na. Wala pa. Every 2 months daw, makasahod naman sila daw ng isang sahuran. Oo. Si Musharraf daw, wala na doon, naglipat na sa ibang company. Kasi sa Badas na nakasama niya. Salamat sa finance. Doon pala sila, Franz, naalala mo yung binibilihan natin ng mga tamis tuwing umaga, na naikot doon ng bus, pag ganun. Oo. Tamis doon sila sa may hotel, doon sila nagbilya. So, bilang pa sa hotel yan. Siguro. Dalawa sila, no? Oo, dalawa sila. Kasi sa akin, mga mali naman na eh. Yung mga miss call sa akin. Hindi sasagot. Kanina? Ayun, kanina. Kanina naman. Baka manghiram yun. Yes. Uy, dahil pahirap sa inyo. Uy, ano sabi niya Francis, sabi ko, kalas, Uwi na. kalas, sabi ko, kalas na yung ang case niya, hintay na lang yun sila, uwi na yun. Uwi na sa uwi. Patubo pa na dito. Si Noel, 9 months eh. Ha? Sabi ko, Yan, walang sahod yan. oo, sa buwan. Pero, PJ, 3 months, wala sweldo. pero ano siya Franz, no? Tuloy pa rin ang trabaho niya kahit 9 months. PJ, 3 months. Hindi niya nakuha hanggang mag-file siya.
Thank you, Kylie. Kylie Castro. Mega love shoutout. Walang anuman, Kylie Castro. Salamat sa tamsa, Kylie. Full support po sa inyo, kuya. Ayan, thank you. Welcome, welcome. Mega love shoutout. Walang kuryente rito, kaya medyo madilim. Nag-brown out. Kylie, brown out dito. Kaya wala pa kaming ilaw. Brown out dito, guys. Brown out pa ang ating power. Bakit? Ito kasi sila. Bali, si Kabingka, kilala mo naman si Kabingka, di ba? Oh. Yung singer. Hiwalay na pala sila sa asawa nila, pero close pa rin sila, pero hindi na sila nagsama. Natatawa ako kasi yung mga comments dito. Noon, kasama pa rin sila, pumupunta sila doon sa bahay nila. Natatawa ako sa mga comments lang na inano ni Kabingka. Dito din yung pagawa eh. Kitchen, hindi na ginagawa, kaya walang power. Wala akong load branches. Wala akong...
40 ah. Ano na lang tayo magawa nito? Dumating yung ano? Yung motor niya, wala pa. May kausap siyang pinahintay at baka judge. Sabi mo yun ah. Lahat mamin eh. Oo nga. Yung Marso Montaña. Cons, malapit ng ating workout cons. Oh, 3 to 18 na cons. Oh, yung isa kong account. Yan o. Ano sila nawala yung mga momo? Balik ulit yan. To 3 to 80. May time na ganyan. Hindi na lang. Iba naman ang upload mo. Try mo. Yung mga sasakyan dyan. Oo nga. Videoan mo. Tingnan mo Kaya kung mag-live ka muna katulad ng... mag-live ka muna uli. Para maano mo Kasi parang hindi ka nakikita eh. Ito ano, tinanggal nyo ano yun. Para alam natin Oh, hindi nakikisinig. kung may ganang suggestion. Hindi, ba't ako naka-headset ako pero rinig nyo? Oo, then. Iba, yung headset niya, Bluetooth yun na ano eh. Ito dyan. Meron kayo isang ano, guidance. Wala ng tao. Ilin ko na yung live ko eh. 3,000 lang nakuha eh. Ayan. Mga 3 oras. Natin ang G. Tingnan yan cons. Kesa wala. Sinabi mo pa. Ako nga daw. Shout out. Na, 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 na. Na, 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 na.
Magkasablay siguro yan. Ah. Power. Shout out sa nakatambay. Shout out, shout out.